isinagawa sa Tarlac City. Rene Romero suportado ang panukala ni Mayor Edwin Santiago na tumulong ang mga negosyante sa pagbabakuna ng mga manggagawa para sa mabilis na economic recovery. Ilang guro gumagamit umano ng pekeng dokumento para sa promotion at mga lumalabag sa quarantine protocol sa Northville, City of San Fernando, arestado. Maya Pabay, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Quizon. Narito na ang mga naungguna at tinutupang balita ng CLTV News. Nagsagawa na ng COVID-19 vaccination simulation ang Tarlac City. Nakahanda na rin ang kanilang storage facility na kayang mag-imbak ng 100,000 doses ng bakuna. Sa initial, 600 doses na Sinovac vaccines ang dumating sa naturang lungsod. Para sa karagdagang detalye, makakapalim natin live si Rainiel Pawid. Rainiel. Yes, Nicolette, naging matagumpay nga yung COVID-19 vaccine simulation dito sa Kaisa Convention Hall sa Tarlac City at inawin natin yung 600 doses ng Sinovac vaccines. Ayun yung dumating sa buong lalawigan ng Tarlac at hanggang sa ngayon ay hindi pa nga nag-i-start yung distribution ng mga Sinovac vaccine na ito. Pero Nicolette, linawin lang din natin na yung mismo Tarlac City ay handa na para sa pagdating ng kahit anong mga bakuna, anumang brand ang dumating, handa na yung kanilang cold storage facility na kayang mag-imbak nga or mag-store ng 100,000 vaccines or doses ng vaccine ng kahit anong brand, mapa Sinovac man yan or yung AstraZeneca na inaasahang din dumating sa lungsod. Nicolette. Rainiel, meron ka bang impormasyon kung sino ang unang babakunahan dyan sa Tarlac City? Yes, Nicolette, no, yung Tarlac City nga ay susundin nila yung guidelines mula sa National IATF at Department of Health. So una sa priority list ay yung mga senior citizen, mga healthcare worker at maging yung mga uniformed personnel. Nicolette. Kailan ba inaasahang magsisimula itong pagbabakuna dyan sa Tarlac City at kailan naman inaasahang darating itong sinasabing 100,000 doses na kayang i-imbak sa kanilang pasilidad? Yes, Nicolette, target nga ng Provincial IATF na ma-roll out na yung 600 Sinovac vaccines sa lalong madaling panahon. So expectedly next week magsisimula na ngang maibahagi yan sa mga syudad at munisipalidad ng Tarlac. So, inaasahan naman dito sa Tarlac 1,000 doses na mapupunan nga doon sa kanilang cold storage facility sana within 3 months. Pero nakikita nga na may problema pa rin dahil sa global supply shortage. Pero hanggat maaari, target nila na makapag-imbak ng mas maraming vaccine, kahit anong brand man yan. Kahit 50,000 vaccines man lang ay mai-roll out na raw ngayong taon. Nicolette. Maraming salamat, Rainiel Pawid, nag-uulat. Paglilinaw kaugnay ng naiulat ng CLTV News sa mungkahi ni Mayor Edwin Santiago na sagutin ng mga negosyante ang pagpapabakuna kontra COVID-19 ng kanilang mga empleyado. Bukas si Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated Board of Director Rene Romero sa panukala ni Mayor EDSA na mag-volunteer ang mga negosyante na ipabakuna ang kanilang mga empleyado sakaling kaya naman umano ng mga ito. Ayon kay Romero, paraan ito upang maalalayan ang gobyerno sa mabilis na panunumbalik ng lakas ng ekonomiya. Datong report. Sa usapin ng economic recovery sa bansa, mahalaga umano ang partisipasyon ng kada stakeholders na katuwang ng mga lokal na pamahalaan sa muling pagbangon ng ekonomiya at upang makamit ang herd immunity na kailangan ang 70% sa populasyon ng Pilipinas, ang ilang local chief executive sa Pampanga may kanya-kanyang panukala. Isa na rito ay ang partisipasyon ng mga nasa pribadong sektor sa pagbili ng bakuna. Ako ang tatanungin, privatize na yung pagbabakuna na yung ang ano ng DOH natin. Sasagutin na lang ng private sector. Yes, dapat tutulong na kasi that is part of the economic recovery natin. Without immunity, hindi tayo makakagalaw
Ang panukalang ito, suportado raw ni dating Pampanga Chamber of Commerce and Industry o PAMCHAM President at kay Board of Director Rene Romero. Makatutulong daw sa economic recovery ang mga may kakayahan o kapasidad na pumasok sa tripartite agreement ng national government para bumili ng bakuna. Punto niya bago pa magsalita sa publiko si Mayor Edsa. Batid naman umano ng national government ang implikasyon ng pandemya sa ilang maliliit na negosyante na umaasa sa gobyerno na maglaan ng alokasyon sa bakuna para sa mga manggagawa. Dapat daw ay maisali sa priority list ang mga manggagawa sa vaccination program ng national government bilang economic frontliners. Ang government, malinaw, i-announce niya na ang mga empleyado ng business, particularly yung mga essential business, i-consider nilang frontliners. Sa perspektiba ng negosyante, ang pagbubukas ng ekonomiya na pinakikitunguhan ng healthcare system ng bansa ay nakasalalay sa makatotohanang implementasyon ng mahigpit na quarantine protocol. Ang pinupush namin is gradual recovery, economic recovery, no? Gradual relaxation of all the restrictions, no? Ang tingin namin, baka by April ang presidente consider na mag-MGCQ tayo. Tama ka, baka sa transmission, lalaki yung rate of transmission ng COVID-19. Kaya nga pinipilit namin responsibilidad pa rin ng gobyerno na yung mga tao, kapag hindi sumunod yung tao, parusahan natin sila kasi sila ang nagiging problema Enforcement ng batas sa minimum health security standard ang susi sa pag-awat ng local transmission ng COVID-19 at hindi ang lockdown, ayon kay Romero. Kung lahat tayo susunod sa minimum health standard, wala yung transmission, para ka na rin nabakunahan In fact, kahit na yung lockdown, napapag-aralan namin during lockdown, kung ang mga tao noon hindi matigas ang ulo, at tayong lahat sumunod tayo sa minimum health standard protocol, hindi na tayo dapat mag-lockdown Sa higit 500 miyembro ng PAMCHAM, ang small at micro industry ang pangunahing tinamaan ng operasyon dulot ng lockdown. Ito ang mga negosyante na may puhunan na below 15 million pesos ang puhunan. Bagamat unti-unti na umanong bumabangon ay sinisika pa rin ng mga negosyante na walang layoff o tanggalan sa kanilang mga manggagawa. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, panukalang hatiin sa 6 na distrito ang Bulacan, lusot na sa Senado. At ilang guro gumagamit umano ng pekeng dokumento para sa promotion. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga naungunang balita. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita, lusot na sa Senado ang proposed bill kung saan magkakaroon ng karagdagang 2 distrito ang lalawigan ng Bulacan. Base sa 1986 apportionment of legislative districts, maaari nang ibukod sa isang distrito ang mga munisipalidad at syudad na aabot sa 250,000 population benchmark. Si Rainiel Pawidang may detalye. Aprobado na sa ikatlot huling pagbasa ng Senado ang House Bill 6867 na naglalayong hatiin sa 6 na distrito ang lalawigan ng Bulacan. Sa kasalukuyan, mayroong 4 districts sa Bulacan at ang Lone District ng San Jose del Monte City. Sa ilalim ng panukala, magiging bahagi na ng 5th District ang Giginto, Balagtas, Pandi at Bukawi. Santa Maria, Norzagaray at Angat naman ang mga munisipalidad na bubuo sa ika-6 na distrito. Base sa 2015 census, higit 3.2 million na ang populasyon ng Bulacan. Bawat distrito ay higit 300,000 na ang population count kung kaya't pasok na ito sa 250,000 population benchmark na basehan sa 1986 apportionment of legislative districts. Kinakatawan ni Representative Rida Robes ang San Jose del Monte City. Representative Jose Antonio C. Alvarado naman sa 1st District. Representative Gavini Pancho sa 2nd District. Representative Lorna Silverio sa 3rd District at Representative Henry Villarica sa 4th District. Sa oras na aprubahan ng Pangulo ang panukalang batas, tatapusin pa rin ng 5 mambabatas ang kanilang termino
habang ang mga paghahalal sa kinatawan ng mga bagong distrito ay isasabay na sa 2022 elections. Rainiel Pawid, CLTV News. Pinaiimbestigahan na ng Department of Education ang maanumalyang promotion ng ilang guro sa Bulacan na gumamit umano ng pekeng transcript of records o TOR. Ayon kay Education Secretary Leonor Briones, hindi nila kukonsintihin ang mga ganitong gawain at ipapataw agad ang karampatang kaso sa oras na mapatunayang totoo ang aligasyon sa mga guro. Si Rainiel Pawid ang may ulat. Sa ating STEM. Mismong sa Education Secretary Leonor Briones na ang nag-utos para sa investigasyon ng umano'y pamemeke ng mga transcript of records o TOR ng ilang guro sa Bulacan. Sa isang virtual press briefing ng DepEd Central Luzon, lumutang ang issue ng fake TORs na ginagamit daw para ma-promote sa posisyon ang ilang guro. Agad namang pinatutunto ng kalihim ang mga pangalan ng inaakusahang mga guro at kung saang paaralan sila nagtuturo. Panahon pa ng previous regional director, I brought this to the attention and of our regional director na tingnan niya ito. Kung bigyan tayo ng, kung may mga pangalan tayo ng mga schools, mga institutions involved, then we'll have the basis for filing cases. Aminado naman si Secretary Briones na matagal nang nakarating sa kanilang tanggapan ng sumbong ng maanumalyang gawain ng ilang guro sa Bulacan. Conscious kami dyan. And we would like to discourage that ako as an academic, I will not respect anyone who, sabi natin sa DepEd, honesty is the best policy. If you one who acquires a position or a promotion by dishonest means, it should not be allowed. But we have to have proof. Kumakalap pa raw ng ebidensya ang kagawaran. Tanging sumbong sa pamamagitan ng text message pa lamang umano ang kanilang hawak. Samantala, wala pa rin katiyakan kung kailan magbabalik sa physical schooling ang mga estudyante at guro. Nakikipag-ugnayan pa rin ang DepEd sa National IATF para sa health at safety protocols na dapat sundin para sa pagbabalik ng face-to-face classes. Sa darating na ikalawang quarter ng taon ay inaasahang magsisimula na ang pagbabakuna kontra COVID sa mga guro. So most likely, early part of the second quarter, that would be sometime April, no? Mag-umpisa na ang pag-vaccinate ng ating mga teachers. Dito sa gitnang Luzon, higit 2.7 million ang mga estudyanteng naka-enroll para sa school year 2020-2021. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, mga lumalabag sa quarantine protocol sa Northville, City of San Fernando, arestado. Manatiling nakatutok, magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga naungunang balita. Pinuntirya ng mga operatiba ng PNP ang ilang sitio ng Northville sa Barangay Kalulot, siyudad ng San Fernando, Pampanga sa paghuli sa mga lumalabag sa minimum health security protocol gaya ng hindi pagsuot ng face mask. Karamihan sa mga quarantine violators hindi inakalang tutuluyan silang arestuhin. Daratong report. Ito. Walang face mask. Si Kuya, ayan. Tumulak ang CLTV News Team sa operasyon ng kapulisan sa siyudad ng San Fernando sa enforcement ng Provincial Ordinance Number 746 o ang mahigpit na pagpapatupad ng minimum health standard mula sa pagsuot ng face mask, face shield sa mga ikinikonsiderang public place o labas ng bahay. Sa pinuntiryang komunidad ng isang housing project o ang Northville sa Barangay Kalulot, siyudad ng San Fernando, nagkatalo sa pagkaaresto sa isang lalaki na nakahubad pang itaas at walang face mask. Kahit ba nasa tapat lang ng bahay, dapat ulihin? Ito po kasi is considered as public place, nasa daan. Tapos wala po siyang damit. Wala siyang damit. Wala tsinelas.
walang helmet, tapos magdadrive pa po ng motorcycle. So nahuli nyo, nagda-drive lang. May pinapasok lang ho. Pinapapasok lang po kasi nakakita ko bawal po. Pinapapasok ko. Sige, sabihin na lang po niya later na kung ano po yung kanyang rason. Pinapapasok ko lang. Sige po. Sige, malaya naman po siyang sabihin. Pero initially, pagka isang violator, makukonsidera natin kahit nasa tapat lang ng kanyang bahay. Kasi dito, halos wala nang wala nang tawag dito, chip. Nasaksihan ng news team ang hindi birong trabaho ng pulis sa enforcement ng batas. Dahil sa kumprontasyong ito, ang pagdadahilan ng ilang miyembro ng komunidad na limitado ang espasyo sa bahay. Ang kalsada ay nagsisilbing extension ng kanilang baranda. At ang ilan pa sa aming naaktuhan ay ang pagbigay konsidera sa senior citizen na walang face mask na dahil limitado ang lugar ng kusina sa maliit na bahay sa kalsada na nagsasaing. Kayo kung pamilya ang pwedeng magluto para kayo? Tatay pala na yun eh. Wapin eh. So, para parte Ay, kita ko siguro yung bahay. Kaya po. kung sakali magluluto ho sila, chip, hindi na ho. Hindi. May pagkano pa yung yung mga lugar. Yung mahirap kasi, yung nagtatravel tayo sa iba-ibang location, kami natin yung mga hagilap kung sakit na ganito. So, si tatay natin bakay pa naman ito. Yung tulang kasi naman ako sa dito. So, tatay, sabihan natin. Pagka ganito, abiso lang. Dahil tapat naman, halos ng bahay. Oo, may po ng privacy ng mga ganito. So, may konsiderasyon naman yan. Pinapangalanan nilang sila. Gamit ang kanilang smartphone, pansin rin namin ang ginagawa nilang dokumentaryo sa panghuhuli. Bago isampa sa mobil ng pulis ang subject ay inaabisuhan muna ito sa nilalabag na batas. Ito pa rin yung problema tamo king COVID-19. Bawal pa rin yan. Pwede kang mayawa yung buong pamilya mo. Ayon sa Chief of Police ng City of San Fernando na si Police Lieutenant Colonel John Clark, wala silang sinisino sa implementasyon ng batas. Marami na po tayong tinuluyan, marami na po tayong sinampahan ng kaso doon sa mga taong hindi po nagsusuot ng face mask. On the average, Colonel, ilan ho itong mga naaresto natin kada araw? Nakakahuli po kami ng 2, 3, 4 sa isang araw. Babala ng opisyal, hindi maliit na bagay ang paglabag sa hindi pagsuot ng face mask at minimum health protocol. Bukod sa abala at multa na hindi bababa sa 3,000 piso, ang paglabag dito ay may kulong na hindi maitatangi sa detention cell ng mga taong nahaharap sa kasong kriminal. Pero dahilan ng mga salat sa buhay nating mga kababayan, pambiling araw ng bigas, hirap na sila kung saan kukuha. Person Protective Equipment o PPE pa kaya? Paulo G. Santos, CLTV News. At yan ang mga balitang nakakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat at magandang gabi.